Hello. Welcome back to my YouTube channel. Let's eat this one later. So this is organic. Darna. Hello. Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, I'm gonna make a very special, fresh vegetables chips. So, sari-sari itong vegetables. May cucumber, carrot, celery, and bell pepper. Meron ding akong ganito. Fresh yan. So, kainin natin na fresh. So, steam lang natin to. So, this is organic. So, watch out mga iring banbanon. Gawin natin ngayon na samahan niyo ako mga iring banbanon. So, mag-start na tayo mga iring banbanon. No, mag-juice na tayo. So let's drink. Delicious. Fresh. Cheers. Perfect. Let's drink mga iring banbanon. It's really fresh. Swak na swak. Perfect. Lamig kay mga iring banbanon. It's really fresh and refreshing kay ka ng empty pa imong stomach. No? What? So lamig kayo. The feelings that you drink are really good. Ito tayo ng green beans. I don't know kung anong pangalan to. What? This type of green beans. So, it's organic. And I have cherry tomato. So kain tayo mga viewers, sa akong mga subscribers, no? To everyone. Combination ng organic with apple cider with honey. Binili ko to sa
Kain tayo. Ito yung lunch ko. Mahirap mag-diet mga iling banana. Kain po tayo. Sarap. Yummy. Sarap mga iling banban. Parang siyang peanuts. What? Sarap. Yummy. Sarap pala siyang boiled na peanuts, no? What? Sausaw mo sa apple cider, no? Ang apple cider ko, it's with honey. Organic apple cider. Ang sarap. Uishi. Sikpan ang koy. Comment lang kayo below kung anong pangalan to, no? It's a type green beans. Pinartner ko siya ng apple cider para yung umay mo mawala. What? Masarap siya yung mga iring banban. Nabusog na kayo dito. Huh? Ang dami ko na nakain. Ang sarap ng pernit. So mga iring banbanon, thank you for watching my YouTube channel. Please don't forget to like, comment, and share to your friends. I-chika mo, ilaglag natin. Puno sa kasakit o puno sa kalipay. Shalala bangbang. Bye everyone. God bless.